see, 'cause I think I do want you next to me. Hi guys! Good afternoon! Hapon na. Yes, I'm gonna drive. Pinapadrive na ako ni Holly. Kamusta naman ang ating earrings yun na papunta na sa bangles? Alis kami, punta kami ng Valley Lake kasi in-invite ako ng friend ko kasi may friend siya na galing sa Europe. May pa-welcome party siya. And si Kuya hindi namin kasama. Gusto niya raw ng song. Wait lang baba, makaka-copyright tayo. Wait. Si Kuya. Yeah, because mommy is talking. Si Kuya tsaka si Daddy, where are they? Kuya sa Melbourne! Yeah, nasa Melbourne sila. Pero pabalik na rin sila kasi kahapon pa sila kahapon, madaling araw sila umalis papuntang Melbourne. Tapos pabalik na sila kasi nagpasukat lang si Kuya ng golf stick. So, yun. Kaya, punta tayo sa Valley Lake. So, see ya! Say hi muna. Say hi. Hi. Ang earrings natin guys, oh. Papunta na to sa bangles. Ang init ngayon, no? Zach, it's really hot, right? No, that's not that hot. It is really hot. No, later it's gonna be really, really hot. Humid, yun. Yung parang papawisan ka. Mainit siya. Wala siyang hangin. So, mamaya na lang, mag-drive na muna ako kasi yung, sabi niya, 12, anong oras na? 12:30 na, late na naman kami. Mom, is Dion already driving? Dion? Yeah. Dion is kaibigan nila. Ang pimples ko pumuputok. So, yan, mamaya na lang, mag-drive muna ako. Say, siya? Yeah. Music na daw, sabi ni Holly. Are you happy? Papa, we're going there. Let's go. Dito na kami. Mom, is that for grandma? No, that's for disabled people. Ayan, dito na kami. Pasok na kami. Nandito raw sila sa loob ng playground. Kasi dati, doon sa kabila. Wait for me. Say thank you. You're welcome. Good job. Okay, we have to say hi first. Come on. Ayan yung pina-welcome party niya. Wala nga. Ay, wala akong yung kaibigan niya po. Ayan yung kaibigan from Europe. Hi. So, yung panda. Daming handa. Ayan. Ayan na lang yung natira sa lechon. Ayan na lang kasi late na naman kami. Ayan si Holly. Kain na ikaw pa ba? Mag-rice na siya. Ala, burst man yun! Natapunan pa ako ng cup! Nagreklamo si ate, hindi siya na-picturean. Nakapwesto na yung dalawa. Kaya na eh. Sak, what do you want, Sak? Come here, darling. Do you want chicken? Do you want chicken? Pancit? You want pancit? You want that noodles? Okay, pasta. Okay, go na. Is it good? Is it good? You like it? What do you want? Noodles? Use your... Where's your fork? We're gonna get your fork. Here, Baba. Gonna say? What you gonna say? Do you want more rice, Zach? You want plain rice, Zach? Do you want white one? The white rice? Huh? Where's your manners? You want white rice? Tayo, graduate na yan, mga ganyan. Uy, congratulations kay Philip ate. Hindi pa nakapasok siya sa ano. That's good. It's alright, Baba. Alright. So, You want rice? Okay, mommy get your rice.
Yes, sila. Gusto niya raw ng rice. Binera ko rote. Naon na ako ang noodles, kita ka kayo. Sagaan ko rin dito. Buhat. Mami do it. Mami. Good. Baba, Holly. Here, Holly. You're not going there, we're going in the car. Yes, Baba? Huh? Are you done? Do you want to drink water? Drink water first, come on. Hey, Baba. Put your here. I'm gonna say. Do you want water, Mama? Are you full? Okay, drink water, Baba. Andito yung dessert. Ang daming dessert. Tapos na silang kumain. Yes? Pardon? Kuya Sak, you have to look after your sister, okay? Thank you. Here. Give me your bunny, Baba. Give me your bunny. Laro na sila ng kuya niya. Baba, go to Kuya Saki. Laro na sila. Kain muna ako. So, tapos nang kumain yung mga bata ko naman kakain. Meron akong kaldereta, spring roll, pancit, and chicken. Kain tayo. Rosa, si Tess. Kapatid kami. Basta na dito. Basta mag-usap tayo. Usap tayo. Sige na, kaunay. Kamusta man doon? Maganda? Maganda ba doon sa lugar nyo? Ano, quiet? Layo-layo lang yung mga... Mga ansyano na. Kausap ko yung friend ng kaibigan ko na galing sa Europe. Ang taga-Europe pala. Ikaw, Rose, ako 29. Buti ka nga nakaabot ka na ng third day. Ako nga, walang taon na ako dito. Never ka pa? Sabi ko nga kay sabi ko kay Tintin, sabi ko sa akin, kasi kami papuntang Melbourne nung umuwi siya. Sabi ko sasama ko sa kayo pagdating na sila. Paghanap sa mga Tagang 4 weeks. Tapos pag-off na naman ako ulit, baka matsugi ako sa trabaho. Sayang, tagal mo na dito. Oo, walang time eh. Kasi malayo nga. Kailangan eh. sa pinag-edad ka ron. Pero na-enjoy mo yung driving niya? Oo, enjoy naman. Tsaka pagod lang. Especially yung Melbourne to Sydney. Bakit dito mga Melbourne? Diba? Yung travel from Melbourne to Sydney. Ano, set up kami mga 8:30 nakadating kami. Malayo. Pero enjoy naman kasi at least. Sa London ka ba na kami? Hindi sa North Front. Sa Lechon. Out of nowhere, ano lang po sa My work working visa ka. Ano sa Sydney? My partner. Ilan year ba? Sa London. Yes. Malapit pa ang Denmark. You can do it. Denmark. Yeah, malapit ba? Ano po 4 hours flight. Scotland. Scotland malapit lang. 4 hours drive lang. Warren. Welcome to Australia and Thank you. when the time in Warren come back, I don't know what's your name. Dami no? Yung dalawa naglalaro
sila doon. Pag may mga Mo ano ba, baka lumakas ba? Di ba baka tawag ko kaya pa kami si alam ko si Tinignan ko lang yung dalawa. Nandun sila. Parang copy house. Pero hindi ko siya kilala personally. Pero yung sabi nung Ayan, yan dalawa. Si baby. Yeah, it's a baby. Say hi. She loves baby. Baba! Kuya Zach! Si Zach ang nagbabantay habang kumakain ako. Hindi pa ako tapos kumain. Stay here, okay? Kanina pa sila libot ng libot doon, oh. oh, great. Do you speak Tagalog? Oh, well. So where's the other one? three girls. Where's the other one? Nice to meet you. So, Miguel, Little Jane, oh, the older one. So they have 3 kids. Next Maria. So you want another one? Tuwa sa Adelaide, isa sa Melbourne. Maybe lalaki yan. Huli siya. Pero weekend lang. How old is she? Bisita. Lalo ka na weekend. Sa Summerville. Pero kuhaan lang siya, 8? 15 minutes away Wow! from the base. Siya, prepare siya, oh. Kung gusto niyo raw mag-take home or bring home, may dala siyang disposable, yan, yung lalagyan para magdala kayo ng mga tirang pagkain. Ang dami pa kasi, oh. Yung dessert nandun sa, nandun sa kabilang table. Nandoon yung mga dessert. Nauhaw siya kakalaro, oh. Hi! Ang pula mo na. Ha? Ice cream? I don't have money. I left it at home. Nandiyan kasi yung ice cream. Oh no, I left it at home, Baba. Yeah, I don't have money. Nandito kasi yung parang car na yung naglilibot na sasakyan na may ice cream. Baba, come here. Come here. Alam niyo bang nahulog yung camera? Na siya, off naman siya kaso may umupo dun sa upuan ko, nahulog siya. Buti hindi nabasag. Ayan, okay pa naman kayo. And andito si Holly. Holly, come on. Wow! Again. Buti talaga hindi kayo nasira, hindi nabasag yung screen kasi nandun talaga siya sa sa concrete. Medyo mataas pa naman yung upuan. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ayan, ang dami rin na mga sila half Filipino. Hala, Baba! Hala! Hold on, Baba! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Hold on, Baba! Natakot ako baka makatama ang ulo niya dyan sa poste, oh. Siya ang pinakamaliit dyan, oh. Are you alright, Baba? No? Hold on, Holly. Look at mommy. Oh, Baba, Baba, Baba. Yay! Good job. You're tough. High five to Mama. More? Please, please, hold me. Okay, hold on. Ay, si Kuya Sak. Ayan si Dion. Magaling niyang mag-drum. Oh no! Hindi mo paabot, Baba. Tinutulungan siya ng isang bata.
Zach, hurry up, Zach! Whoops! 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 Hold on, Baba! Hold on! Hold on! Baka makatama dito. Are you alright? Let them have a turn. Okay, come here, Baba. Baba, come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Doon naman sila sa may siso. May tama kayo, guys. Meron kayong ano, ayan, may tama kayo. Picturean ko din, ipakita ko sa inyo yung tama nyo. Buti na lang talaga, hindi siya nasira. At least na-on at saka na-off siya. At saka hindi nabasag yung screen. Are you happy, Holly? Yes? Good job, Baba. Andyan si Holly. Oh, hindi siya takot. Wow! Yan naman sila ni Kuya Sang. Busog na busog ako. Okay. Oh, careful, Holly. Tuwan-tuwa siya, oh. Kuya! Say Kuya! Kuya Zachary! Hello! Yes! Yan na yung lechon na hubara na. Naubo siya. Ayan, wala na siyang sapatos. Laro lang sila ng laro. Oo! Oo! Iya, Baba. Come on, like this, Baba, oh. Kuya Sak will get it for you. Okay, that's enough, Kuya Sak. What you gonna say? What? Huh? Bunny? What for? Huh? Orange? I don't have orange. Gusto niya raw ng no soft drink. That's not good for baby. Naghihanap siya ng soft drinks. Grabe, soft drinks. Ang dulis niya na, oh. Eh, nakapana siya, oh. Kasi, maalikabok naman dito, ha? Tell for Mama. Tell for Mama, Baba, you don't bring that one there. No, not allowed. Good girl. Now, can I have water too, please? Halik mo daw si Mama. Be careful, okay? Where's your Barney? Oh, you don't like Barney. Ayaw niya na si Barney. Ayan yung lake. Hindi yan Blue Lake. Yan yung Valley Lake. Kaya hindi siya. Is this for Holly? Siya yung tumatay yung ate-ate dito, oh. What's that, Baba? Oh, help daw. Magkapatid silang dalawa. Kuya Zach. Gusto niya siya lang mag-isa. Wow! Okay, go. Ang dumi mo na. Ang linis mo nung pumunta ka dito. Inalis niya yung shoes niya kasi ayan, pumapasok sa sapatos niya yung yung buhangin. Eh, nakikita niyo yung lake. Hindi yan yung Blue Lake. Nung nakikita niyo yung Blue Lake, hindi. Ito naman yung Valley Lake. Napakita ko na to sa iba kong vlog. What's that, Baba? What thing? Hi, bird. Where you? Stay here, Baba. Just here. Safe naman to kasi palibot siya ng fence tapos may gate doon so hindi nila maaabot. So, maraming gate. Meron din doon. So, safe ang mga bata dito. Yun nga lang, titingnan-tingnan mo pa rin kasi nandyan lang naman yung yung handaan ba nandyan. Tapos nandito lang sila, oh.
Nahulog si Holly kanina doon sa isang slide. Tapos nung kinuha ko siya, umiyak siya. Tapos nung tiningnan ko, sabi niya, it's okay, mami. It's okay. O yun si ate. O, siya talagang tumata yung ate. Thanks, ate! Tapos dinala niya ng tubig kasi nauuhaw daw si Holly. How old are you, ate? 7 or 8? 8. And how old are you? 6. And how old are you, Zach? You know. I forgot. 5. Are you having fun? Wow! Oh, you want me to... Kuya Zach will push you. It's alright. I'm not gonna... Wow! Slowly, Kuya Zach. Doon tayo sa harap. Ayan, magkakapatid, oh. Silang dalawa magkapatid. Eto din naman magkapatid. Ha? Hi! Tuwang-tuwa siya. Ang dumi-dumi na ng paa mababa. Ang daming handa. Hindi ko lang nakunan lahat kasi nahiya naman ako dun sa mga people. Yung lechon, paubos na nung dumating kami. Kasi late kami, mga 30 minutes lang yun, ha. Late kami 30 minutes. Hindi naman. 30 or 40 minutes. Kasi yung usapan 12. Dumating kami na. 1:10. Hindi pala. Okay, dumating. Basta hindi naman kayo masyadong late. So, ayan. Ang saya ni Holly. Are you done? No. Are you done? Are you alright? Holly? Hold on, Baba. No. Whoop! Kuya, go faster daw. Harder. What's wrong? Ilan edad niya? Mga 28. Wait, I'm just gonna show your face. Sa US. What's the... Oh, duck! Go get the duck! Ang dungis mo na, oh. Ano? Kasi pakialam ba, duwa kagid siya, bahala siya. Ano? How old are you, Holly? How old are you daw? Ha? How old are you? How old are you? 100. Ang dungis niya na, oh. How old are you? Show it. How old are you? 3? 1. No. Wow! No, you're not a 4. You're 2. 6 daw. 6. 2. Yes, you're 2. No, 1. Ayan, nagutom na si Yagit. Tingnan mo, ang dungis niya na talaga. You want papa? Manners? Manners? Please. Ayan, meron sila yung, ano ba to? Pinilipit? Donut. Ayan. Donut. Okay, hold it, Baba, here. Here. Okay, what you gonna say? Stay here, okay? Stay here, Baba. Just here, Baba. Andun na naman siya. Stay here. Careful. What do you want? Gusto niya ng jelly slice. Wait, I'm gonna get plate, okay? Gusto niya ng jelly slice. Masarap to. Thank you. Kaso parang ano na siya, oh. Ano na, mainit kasi. Ay, nag-melt na kuya sa... Ay. Thank you. What you gonna say? How about this one? This one is good. The donut.
Ayan, nagsisiuwian na yung mga bisita. Magaganda. Ayan si ate, magaganda. Ano pangalan? Ano niya na to? Apo niya na to. Ano ate? Is it alright? No. Ano siya sa... Okay lang daw. Ano siya? Half Filipina siya. Ano? 1/4 na. Kasi half ang mom niya. Diba? Tingnan niyo. Ano siya? Puting-puti. Baba. Apo mo na yan, te? Oo, diba? Hindi tingnan mo. Apo niya. Akala mo anak niya. Apo niya yan. Gusto niyo na Subuhan mo. Yan ang puso. 1/4? 1/4. yes. Kasi mama niya is half. Oo. And daddy is pure. Australian. Hi! Nagalit siya. Nagalit ikaw? Ha? Uwi na ikaw? Uwi ka na ate? Oo. See you ate. Nice seeing you. See you when I see you again. Okay. Bye! Say bye! Gusto niya pa ng puto. Say see ya! Say bye! Hug Lola, dali. Hug, cuddle. Say see ya, son. Zachary. Say see ya. Say see ya, everyone. Hiya siya. Okay, bye-bye na, Holly. Go now, Holly. Say bye-bye na. Say bye-bye na. Yeah, bye. Bye. Say see ya. Bye. Picture daw sila, oh. Oh, come on, picture daw. Sino ba mag-picture? Tignan muna natin to si... Wait, Papa! Ang dumi mo na. Alis na. Uwian na. Wait, Papa. Punasan natin ang paa mo. Dumi na paa niya. Tingnan niyo. Oh. Okay. Malinis ka na ulit. Come on. Gusto niya maghawak ng camera. Okay. Hoy. Halina kayo. Ayan yung may dala kaming BH or bring home. We'll see. Punta pa kasi kami sa ano. Wait lang. So, the aircon, please, Mom. Okay, wait. Tapos na yung party. Ang init. Wait. Ano ko lang. I-on ko lang tong AC. Kasi sobrang init. Ang sisak. Mom, what do you do food, please? Wait na. So, ayan. Tapos na yung party dito. So, ngayon, punta kami doon sa kaibigan ko, yung naghanda. Doon daw ang, ano, parang itutuloy yung party. Hindi naman, mag-get together lang. Bago magsiuwi. Kasi maaga pa naman. Hindi naman pala. Alas 4. So, okay pa rin. Kasi si Jan wala pa naman. Tumawag ako. Nasa, ano pa raw sila, nasa Hamilton. So, like, maybe an hour pa yata yun. Oo, an hour, 2 hours ata yun. So, wala namang tao sa bahay. So sabi ko, sige, punta na lang kami sa bahay niya. Eh, naalala nyo yung nawawala kong shade? Yung may red na frame dito sa taas? Di ba nawawala siya? Kasi hindi ko talaga siya mahanap. Then, nung nag-stop over kami somewhere, sabi ko kay Jan, hindi ko talaga makita. Sabi ko, i-text mo nga yung coach ni TJ kung pwede. Tingnan niya kung saan, doon ba sa inuupuan namin, kung pwede niya bang tingnan. Kasi malapit lang naman doon yung mga tinuturuan niya mga bata. Kung pwede ba saglitan niya kung makita niya. And then, nag-text, sabi, nandun daw, kunin daw namin in 2 weeks. So, next week, kasi wala silang golf ngayon kasi nga, diba, what's that na? What do they have? No, what do they have in Adelaide? Opening ng women's golf. No, women's golf opening. So, wala sila this week. And so, next week, yun, makukuha niya na yung shades ko. So, yun, nakwento ko lang. And, ipakita ko na rin sa inyo yung nagdala ko ng bihon. Ayan, kasi ang dami pang tira. Bihon, tsaka, yes, Baba. Naiinip na sila kasi gusto nila maglaro ulit doon. And kumuha ko ng ito yung ano ba yan, pork ribs na barbecue. And ito favorite to ni Jan, nagdala ko ng donut, yung twisted donut, masarap to. So yun na, sige, mag-drive na tayo kasi yung mga bata na kinukulit na ako ni Holly ng music and si Zach. Gusto niya makipaglaro. Which one, Baba? The aircon? Ang init nga eh. Ayun o, hubaran na tayo. Hindi naman. Ha? One more? Okay? So, ayan. Alis na kami. Say see ya? See ya. See ya. Ali. Ayan yung Valley Lake. Ayan, may nag-jet ski. And may speedboat. Ayun yung jet ski. Oh. Which one's the speedboat? Ha? That one. Ayun o, may speedboat dun. Can people swim in there? Yes, see? May mga jet ski, ayan.
Nandito na kami sa bahay ng friend ko. And ayan yung mga nandun din sa party. Hinintay lang namin yung may-ari kasi parang wala pa siya. Si Holly, nakatulog. Oh. Ayun, tulog na tulog siya. Napagod siya kakalaro. Inalis na ni Sak yung seatbelt niya. How did you get here? Kasi kanina pa kami, mga 10 minutes yata kami nagtambay kasi hinintay namin yung may-aring dumating kasi hindi naman kayo makapasok sa bahay. And hindi ako nag-makeup kaya makikita nyo, eto ang tagal na nitong etong pimples ko na parang pigsa na. Andiyan pa rin siya. So wala tayong makeup, yung lagi kong ginagamit na eto yung Tarte, and yung lipstick natin is yung Revlon. Okay, pasok na raw kami. So, ipakita ko lang sa inyo. Ito yung lipstick, yung Revlon na HD. Yung shade niya is Addiction. Ayan. Addiction siya. So, si Holly. Baba, we're here. Gisingin na natin siya. So, yan. Ang init. Ay, Sak! Go inside, nanak. Oily na yung ating face. And eto, gusto kong pumunta. Hindi ko alam kung meron ditong dermatologist. Ito ba kasi yung... I'm just waiting for Holly. Kasi, ayan lang. Kasi, di ba hindi ako nagpa-foundation. Bihira lang talaga pag may... Okay. Mag-ask daw ako kung may ice cream daw sila diyon. Kasi nga, ayan yung dark spot. Yung sunspot ba yan? Ayun, parang feeling ko kasi lumalaki siya. So, hindi siya natatabunan. Minsan, natatabunan siya kung magko-concealer ako or foundation. Pero, di ba hindi naman ako lagi nagpa-foundation? Or, kahit nga cushion, hindi ako nag-cushion. Kaya, tingnan yung pimple. Okay, baba, may mata talaga siya, oh. Parang siyang pigsa. And, kamusta ang ating hikaw na papunta na sa bangles? Oh, ayan, di ba? Aura-aurahan lang tayo today. Minsan lang to. Baba, hinintay ko lang si Holly magising. Ayun na si Sak, pumasok na siya. Baba! Ayan, gising na siya. Hinintay ko lang tayo siyang magising. Para makanap siya na siguro mga 20 minutes. Right, Papa? Say hi, guys! Okay, come on. Ito yung continuation ng party niya. May pa-ice cream siya and tinano, may inuman. Kantahan. You want ice cream, Baba? Manners? Wow! Ice cream? Who else? Ako, be? Ilalim mo para sa kanya. Please, thank you. What you gonna say? What you gonna say? Thank you. It's alright, 4 points. Hindi ako pwedeng uminom so mag-ice cream na lang ako kasi magdadrive kasi ako. Binibisaya niya ako, hindi ko siya maintindihan. Cheers!
Bahay na kami. Ano, sabog-sabog na yung ano natin book. Ano na, 8:20 na. And ayan si Kuya, say hi. Bahay na din sila. Uy, you done your dinner, babo. Oh, you wanna eat? Si Kuya gutom, buti na lang may dala tayong pansit, tsaka yan yung pork. So yun. I-close ko na tong vlog. So say bye-bye now. You wanna eat? Okay, say. See ya. Wait, say good night. Good night. Please like. Please like. Please subscribe. Please like. If you haven't yet. See ya. Yeah, if you haven't yet. I did. See ya Next one. Be. Be good. Okay, say I love you. Hajun. Okay. Good night, guys. Okay, Thank you. okay. Okay, you're Paradise, tell me who you seek.